Yan. Jensan. Kalaban natin si Black Hunter PH. Ayan. Ay, game. Wait. Kaya ako to. Rolling talaga Black Hunter. Dinadaan sa teknika. Galing talaga. Dok, pag bibitaw ka agad, teknika na to. Dikit na eh. Kaya okay, game. Maganda talaga. Ayan lang. Ano yan? Joker yung kay ano? Si Black Hunter, Joker daw. Baka lang kayo ka. Dito, kami ito. Oo, ako yung putik niyan. Ganda ng away, oh. Ako huli. Kalamay! Sige! Aray ka! Sige! Ayan na! Panalo! Mga Dok, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Support po sa inyong mga ka-hunter. So, ngayong araw dito tayo ngayon kala Spider Doc. Mayroon tayong gaganapin na Spider Tournament Season 5 mga ka-hunter. So, shoutout sa lahat ng mga kasama sa mga gagambahan. Ayan. Ayan! Nandiyan ka na pala! Mag-subscribe nga pala. Hindi ko napansin na PH. ka. Ayan.